serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Ang Pilipinas Ngayon! Narito na ang pinakamainit na mga balita na nakalap sa bawat sulok ng bansa. Ihahatid sa bawat Pilipino saan man kayo sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon! Pakinggan ang bawat kaganapan sa bawat lalawigan. Ito ang Pilipinas Ngayon! Magandang araw po sa ating mga tagapakinig. Welcome po muli sa ating programang Ang Pilipinas Ngayon. Napapakinggan po ninyo saan mang bahagi ng mundo sa pamamagitan ng ating himpilang Radyo Pilipinas World Service ng Presidential Broadcast Service. Napapakinggan po tayo sa mga sumusunod na shortwave frequencies sa 9.925 MHz, 12.120 MHz at 15.190 MHz. Ako po si Ven Blones. Samahan po ninyo ako sa kabuuan ng ating programa ngayong araw na ito. Kapapalooban pa rin po ng ilan sa mga mahalagang balita mula dito sa ating bansa, kasama na ang mga segmentong business, sports, showbiz at ang mga ulat mula sa iba't ibang rehiyon at lalawigan dito sa Pilipinas para sa ating regional news. Samantala, nais po namin kayong imbitahin na bisitahin ang ating Facebook page, ang Radyo Pilipinas World Service. Paki-follow, like at share na rin po. Antabayanan, sa inyo na sa ilang sandali ang kabuuan ng ating programang Ang Pilipinas Ngayon. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas Ngayon. Sa ating mga balita, pinasinayaan ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ang Expanded Victoria International Container Terminal o VICT sa Australia nitong Lunes, Marso 4 sa sidelines ng kanyang paglahok sa ika-50 ASEAN-Australia Special Summit. Ang VICT ay subsidiary ng International Container Terminal Services Incorporated o ICTSI na nakabase sa Maynila. Sa isang talumpati, kinilala ni Pangulong Marcos ang pandaigdigang tagumpay ng ICTSI sa paggamit ng modernong teknolohiya sa operasyon nito. Isa niyang halimbawa ng kagalingan ng mga Pilipino na kontribusyon sa magandang daloy ng kalakalan at komersyo. Narito ang kabuuang mensahe ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. kaugnay sa pagpapasinaya ng Expanded Victoria International Container Terminal. Manila and Melbourne are both maritime cities which have been nurtured by access to the water and the open seas. Port cities are lifelines of a country to the world at large, especially to this day, where supply chains have become essential to today's national requirements and our modern lifestyle. I, for one, am very proud that the Port of Manila, with centuries of maritime history and expertise, became the birthplace of the International Terminal Services, Inc., or ICTSI, which would grow to be the largest independent terminal operator with 33 terminals located in 19 countries across 6 continents. So, well done, Ricky. You have become a shining example of Filipino expertise, contributing to the smooth flow of trade and commerce in this globalized world that we live in today. Since ICTSI came to Australia in 2014 to establish the Victoria International Container Terminal, we are now seeing and are delighted to do so, to watch the application of cutting-edge technology and automation in improving efficiency and productivity. Being the only fully automated container terminal in the Southern Hemisphere is a great feat worthy of admiration. VICT shows us that we need not be afraid of technology and automation. Quite the contrary,
We recognize that using modern equipment here in VICT has led to a safer working environment, minimizing old occupational hazards, and improving the health and lifestyles of those who work here. We see it in Bruno and his very energetic team. We are delighted to see that since VICT started operations in 2017, it has grown to become a major player in Melbourne, giving healthy competition to its peers. This expansion we are witnessing today is a clear sign that Filipino companies can thrive in some of the most advanced economies in the world. And in the case of VICT, they are in it for the long haul. We look forward to VICT's astounding success and continued growth. I am also reliably informed that VICT takes its corporate social responsibilities seriously. Aside from providing jobs and hewing closely to sustainable practices here in Victoria, VICT has also been supportive of the Filipino seafarers that constitute a large proportion of the seafarers that pass through its facilities, as well as the 95,000-strong Filipino community in Victoria. As VICT has supported numerous Filipino community events, including the harmonized celebrations of the 125th anniversary of the Declaration of Philippine Independence last June 2023, I would like to extend my thanks to Bruno and VICT for helping the vibrant Filipino community become more visible, more involved here in Australia. VICT is a Philippine success story, and I hope it will only be the beginning. With a strategic partnership that has been signed between Prime Minister Anthony Albanese and myself last year, I hope to have laid the groundwork for even more success stories like this in many different sectors, and possibly two-way investments to allow Australian businesses to also take part in the exciting economic prospects that we are now witnessing in the Philippines. Filipino investments in Australia are thriving, and there could be a lot more mutually beneficial pursuits between our two economies that share many universal values. I look forward to our economic relationship bringing about mutual prosperity to our two countries. Today, we inaugurate a facility remotely that will be here for years to come. This facility is built for the long haul, akin to the partnership of our two nations. I am confident that it will be a witness to a future to be defined by closer economic cooperation, a more dynamic and fruitful collaboration between the Philippines and Australia. So once again, congratulations to all the individuals who have worked tirelessly to achieve this exceptional success. Congratulations to you all. Thank you, mabuhay, and good afternoon. Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Samantala, nagbigay ng mensahe si Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. sa Melbourne nitong Lunes, Marso 4 sa Lowy Institute, isang Australian think tank na mayroong global outlook upang bigyang diin ang papel na ginagampanan ng Pilipinas sa mga pandaigdigang issue. Matatanda ang nabanggit ng Department of Foreign Affairs o DFA na maaring bigyang diin ng Pangulo ang posisyon ng Pilipinas bilang contributor sa rules-based regional security architecture. Mula nang maitatag ng negosyanteng si Sir Frank Lowy noong 2003, nagsisilbi ng host ang Lowy Institute sa distinguished speakers sa larangan ng foreign policy, defense, politics, aid and development, journalism, sports, science and the arts mula sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Narito ang kabuang mensahe ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. kaugnay ng pagtungo nito sa Lowy Institute. I thank the Lowy Institute for this opportunity to share my views on the Philippines' perspective on these so-called great power rivalries and to speak to some of the brightest strategic minds in Australia, a country that the Philippines holds in high regard.
The Philippines and Australia are maritime democracies bound by meaningful commonalities. As the oldest democracies in the Pacific, our respective strategic perspectives and actions are grounded in our shared values. As pioneers of the post-war international order, we have an enduring commitment to upholding the rule of law, justice, and equity in international affairs. When I addressed the Parliament of Australia last week, I had the opportunity to reflect upon our shared history, our present bonds, and our common aspirations for the future. Our respective histories and identities and our similar but separate perspectives demonstrate that there exists in the region, and indeed across the world, a multiplicity of actors, each with its own distinct interests and aspirations. The Lowy Institute understands this, having devoted much energy to discerning the multiple strategic calculations that motivate the various actors in this region and to measure the capabilities through the Asia Power Index. But this does not seem to be clear to all. There are those who continue to see regional development solely from the narrow prism of great power rivalries. There are those who reduce these developments for a regional digression towards outdated Cold War paradigms. And there are those who see in these developments a potential return to the hierarchical international system of centuries past. The Philippines, of course, understands that widening geopolitical polarities around the world and the sharpening strategic competition between the People's Republic of China and the United States of America have become a reality permeating the regional strategic environment. But we caution against overemphasizing this reality. Such undue emphasis tends to subsume the legitimate rights and interests of countries like the Philippines, Australia, and other ASEAN member states into the interests of the so-called major countries, as if we are mere pawns with no strategic agency. It also obscures our judgment. It distracts us from calling out aggressive, unilateral, illegal, and unlawful actions for what they are: attacks against the rule of international law and the principles of the Charter of the United Nations. Indeed, there are those who sometimes justify such provocations under the pretext of geopolitics and mischaracterize the remedies availed of by the aggrieved as mere tactics in this grand strategic game. If we are to successfully navigate the treacherous waters brought about by this recent geopolitical flux, we need to clarify and we need to have foresight. The future of this region will be shaped not by one or two, but by many actors, and they will each demand that their voices be heard individually and collectively, as indeed they should be. Thus, the Philippines begins any conversation regarding great power competition with a strong rejection of any subordination of our distinct national interest and denial of our sovereignty and strategic agency. Ladies and gentlemen, we acknowledge the undeniable importance of the People's Republic of China and the United States of America, to the security situation and the economic evolution of this region and of the world. We must deal with both of them constructively. Along with Australia, the Philippines is the oldest treaty ally of the United States in Asia. We forged this alliance by our own choice, and we continue to strengthen it by our own choice. Our alliance has been a pillar of regional stability for decades, and we all need for it to continue to be a force for good in the coming years. It is rooted in a long history, built upon shared values and strengthened by mutual respect as equal and sovereign partners. At the same time,
Centuries of friendship and kinship bind the Filipino and Chinese people. We pursue with the People's Republic of China comprehensive strategic cooperation founded on mutual respect and mutual benefit. Our independent foreign policy compels us to cooperate with them on matters where our interests align, to respectfully disagree on areas where our views differ, and to push back when our sworn principles, such as our sovereignty, our sovereign rights, and our jurisdiction in the West Philippine Sea, are questioned or ignored. In this specific context of the South China Sea, our interests are clear. They lie in ensuring that the universal and unified character of the 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea, or UNCLOS, and in the final and binding determinations of the South China Sea Arbitration Award of 2016 are firmly and consistently upheld. It is unfortunate that despite the clarity provided by international law, provocative, unilateral, and illegal actions continue to infringe upon our sovereignty, our sovereign rights, our jurisdictions. This pattern of aggression obstructs our path towards ASEAN's vision of the South China Sea as a sea of peace, stability, and of prosperity. As a country committed to the cause of peace and the peaceful settlement of disputes, the Philippines continues to tread the path of dialogue and diplomacy despite these serious difficulties. We will continue to engage China bilaterally and through ASEAN-led mechanisms to address our differences at sea. We are determined to make our bilateral mechanisms with China work, and we will leverage our bilateral mechanisms with other claimant states towards the peaceful management of disputes. Our adherence to the 2002 ASEAN-China Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea remains steadfast, and so is our commitment to working with ASEAN and China towards an effective and substantive code of conduct that finds its moorings in UNCLOS and respects the interests of all stakeholders, including Australia. And yet, these efforts are not pursued in a vacuum. A conducive environment where tensions are effectively managed is crucial to the success of the COC negotiations. We shall never surrender even a square inch of our territory and our maritime jurisdiction. In this regard, we are upgrading the capabilities of our Coast Guard, pursuing the modernization of our armed forces, and earlier this year, I approved the updated acquisition plan of the armed forces of the Philippines called ReHorizon 3, in line with our comprehensive archipelagic defense concept. Our forces must be able to guarantee, to the fullest extent possible, Filipino nationals, Philippine corporations, and those authorized by the Philippine government, unimpeded and peaceful exploration and exploitation of all natural resources in areas where we have jurisdiction, including and especially our exclusive economic zone, in accordance with international law. Philippine agencies, forces, and institutions are working to strengthen our capabilities. We are on the front line of international efforts to preserve, defend, and uphold the rules-based international order, the same platform from which the post-war Asian economic miracles took off, and upon which the continued prosperity of countries like Australia relies. Ladies and gentlemen, we in the Indo-Pacific cannot ignore the existential impact of great power rivalries upon the survival of our peoples and our communities. Amidst the alarming reversal of the historic trend of decreasing nuclear stockpiles in the region, we must remember that the tragic humanitarian consequences of nuclear weapons use were borne by peoples of this region, the Hibakusha of Hiroshima
and Nagasaki and the victims of nuclear tests in the Pacific. It is time to bring Indo-Pacific issues to the fore of global conversations on nuclear disarmament. The People's Republic of China and the United States must engage in meaningful dialogue to maintain strategic stability and to limit any nuclear arms buildup. The Philippines and Australia, along with Japan, are at the forefront of efforts to reduce nuclear risks in the region. These nuclear risks demonstrate the need for great powers to manage their strategic competition in a responsible manner. We in the Indo-Pacific must ensure that great powers do not treat the world as an arena for their competition. The pursuit of the great powers' respective strategic goals must never come at the expense of the interests of smaller states, nor of regional and international peace. At the same time, we must also put things into their proper perspective. Great power rivalries constitute only one of several storms that render turbulent the waters that confront humanity's common journey at this crucial juncture. In addition to widening geopolitical polarities and sharpening strategic competitions, we are also confronted with uncertainties posed by transformative technologies and the existential threat of climate change, even as persistent inequities and inequalities within and among our nations remain unresolved. Amidst challenging global tides, we remain convinced that the only ballast stabilizing our common vessel is the rules-based international order. The Philippines and Australia, along with many other nations, fought a world war to build this rules-based architecture and have painstakingly reinforced this architecture one brick at a time throughout the last century, from the onset and through the aftermath of the Cold War. So for the Philippines, our continuing commitment to this architecture reflects our history of upholding human dignity and promoting peace, and is premised on four strategic considerations. First, this rules-based order is the best guarantee for the sovereignty equality of all states, regardless of size. Second, the predictability and stability that it engenders provides an enabling environment for us to pursue our national ambition, that every Filipino should have a stable, secure, and comfortable life by 2040. Third, it provides a credible legal regime that guarantees just and equitable access by all states to the global commons and to all frontiers that could lead to sustainable development. This includes the high seas, outer space, cyberspace, as well as peaceful uses of science and technologies. Fourth, it enables states to galvanize effective international action to confront challenges that no one nation can successfully tackle on their own, including the existential threat of climate change and the uncertainties posed by the as yet unrealized transformative technologies that are becoming available to us. To safeguard these four enablers of global peace and development, we need to build resilience. We need resilient diplomatic and global governance and governance structures that can withstand geopolitical shocks. These structures must be grounded in international law, in which all nations seek balance and strength. They must remain credible providers of global goods and meaningful venues for nations to pursue common ground and decisive and equitable solutions to global and regional problems. At the international level, building such resilience entails continued engagement and active leadership by middle powers that have the capacity to reach across political and ideological lines, forge genuine consensus, and lead credible efforts towards decisive multilateral solutions. At the regional level,
This means continued centrality of ASEAN in the regional architecture and active engagement by all stakeholders in ASEAN-led mechanisms. We must also build economic resilience against future uncertainties. We need to ensure that our economies remain powerful tools that positively shape the lives of our people and ensure the sustainability of the planet. We expect Australia's Southeast Asia Economic Strategy to 2040 that will build on the new ASEAN-Australia-New Zealand Free Trade Agreement and the Regional Comprehensive Economic Partnership. We welcome with growing interest in Australia to explore further pursue investment opportunities in the Philippines, which is projected to lead ASEAN's growth this year, having managed to outpace major Asian economies with a solid growth rate of 5.6% last year. At the heart of regional economic progress lies economic interdependence. As nations engage in mutually beneficial trade and investment, they become stakeholders in each other's success. Yet, the Philippines also understands concerns regarding the strategic risks that integration entails. So amidst talks of decoupling and de-risking, what we seek is resilience to such risks. I am therefore of the view that securing strategic sectors and critical infrastructure is critical to our security and our development. Securing our nations entails securing our economies and enhancing the resilience of our supply chains. In our bilateral plan of action with Australia, we committed to work together to further develop capacities in critical infrastructure, security, particularly in transport and in telecommunications. We will also broaden cooperation on mineral resources development, energy transition, and space science and technology applications. Last week, we signed an agreement on cyber and critical technology cooperation that will promote the secure and peaceful uses of cyberspace. Beyond our bilateral partnerships, we see value in building resilience too through reinforced habits of cooperation amongst like-minded partners in specific areas. Our trilateral cooperation with Malaysia and Indonesia in curbing piracy in the Sulu Sea and the Celebes Sea is one such example. We intend to foster new arrangements to promote maritime security and freedom of navigation, amongst others, through other similar trilateral and multilateral formats. We share this thinking with Australia, which has been at the forefront of efforts to forge security arrangements with like-minded states, including AUKUS. We are clearly of the mind that AUKUS will enhance regional stability while respecting ASEAN centrality and adhering to the highest standards of transparency in accordance with the Nuclear Non-Proliferation Treaty. Finally, no talk of resilience is complete without the consideration of climate change. This is a deadly challenge that threatens the very survival of millions, especially those in the small island developing states in the Pacific. The Filipino people share this vulnerability with our kin in the Pacific Island states. For us, the time to talk about ifs and whens has long since passed. It is here, and it is now. We expect responsible states and partners to do more, and they must do that now. We will continue to pursue just and equitable climate action in all our multilateral engagements, including in the context of the Loss and Damage Fund Board. Developed countries have a responsibility to support vulnerable countries in climate adaptation and mitigation. We will also continue to pursue our climate action strategy, a pillar of which is our robust commitment to a just energy transition. Ladies and gentlemen, we must not lose sight of our collective responsibility for peace and resilience in the Indo-Pacific.
Our work is about people and about communities, their security, their survival, their dignity, and their future. It is about inclusion and equal regard to the interests of all nations, not just a few. It thrives on cooperation, not geopolitical contests, and it cannot progress without a stable and predictable order based on the rule of international law. We must not allow this so-called great power rivalry to distract or hinder us from the pursuit of peace and development. Buoyed by one of the fastest growing economies in the region, the Philippines pledges to continue acting responsibly in line with our increasing potential as we inevitably rise in global standing. We embrace our role in the region and in the world with a sense of purpose and dedication. We cannot be observers, but active participants, catalysts for innovation, architects for a better future. We in the Philippines stand committed to promoting peace and prosperity in our region. We aspire to live peacefully with all our neighbors and continue to believe that the successes of all our regional partners contribute to our own success, as does our success contribute to the region. Together with our friends, especially our allies and strategic partners, we will face the challenges and opportunities that lie ahead, confident in our ability to create a safe, a stable, and secure future that celebrates diversity, mutual respect, and collective progress. Ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Ang Pilipinas Ngayon, kasama si Ven Blones. Sa ating pagpapatuloy, most interesting, pinaka-maimpluwensya at aabangang leader sa Southeast Asia. Ganito ay nilarawan ni Lowy Institute Executive Director Dr. Michael Fulilov si Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Ayon kay Fulilov, krusyal o mahalaga ang papel ni Pangulong Marcos bilang regional leader sa ASEAN Association of Southeast Asian Nations. Sinabi ni Fulilov na makikita sa nakalipas na 18 buwan o mula nang pumasok ang liderato ni Pangulong Marcos Jr., ang marubdob na pagdepensa ng Pilipinas sa soberanya nito. Pinalakpakan ng Pangulo sa kanyang talumpati sa Lowy Institute nang muli itong manindigan sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas Ngayon. Personal na pinasalamatan ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ang Filipino community sa Australia sa mga sakripisyo at kontribusyon nito sa Pilipinas. Naganap ang Filipino Community o PhilCom meeting sa Melbourne nitong Lunes, Marso 4. Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, mayroong humigit kumulang sa 408,000 na mga Pilipino sa Australia. Karamihan ay mga crafts and related trade workers, professional service and sales workers, skilled agriculture, forestry and fishery workers, technicians, associate professionals, and managers. Dumarami na rin ang mga Pilipinong estudyante sa Australia. Noong 2022, mayroong 17,825 international students sa naturang bansa mula sa Pilipinas. Narito ang kabuang mensahe ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. sa PhilCom meeting sa Melbourne. Ako naman ay talagang nagagalak na makasama, makakumusta kayo itong gabi na ito. But before I proceed, I would like to acknowledge that we are gathered in the ancestral lands of the Wurundjeri and Bunwurrung peoples. So I pay respect to their elders, past and present, and the emerging leaders that they have, acknowledge their aspirations for a meaningful recognition on issues concerning their land and communities. Pare-pareho lang naman tayo mga tao, kaya dapat natin kilalanin ang ating mga naging host dito
sa ating pagsasama ngayong gabi na ito. I am truly proud to be with hardworking, optimistic, and passionate Filipinos who have joined the diverse Australian society to live, to work, to study, to raise your families, to contribute to the betterment of your adoptive communities. I'm honored to be the first Philippine president to visit Melbourne in line with my acceptance of the invitation of Prime Minister Anthony Albanese to participate in the ASEAN-Australia Special Summit. Through this engagement, I wish to contribute and effectively convey our country's desire for strengthened regional security, greater people-to-people relations, more robust trade, and an amplified level of foreign investment. Before our official meetings begin tomorrow, my first priority is to connect with you, my fellow Filipinos. My presence in Australia will only be meaningful if I am given the opportunity to meet with you, to spend time with you, aking mga kababayan. Some of you have come all the way from regional Victoria, New South Wales, regional Victoria, New South Wales, layo-layo ng galingan, Queensland, Western Australia, even the Northern Territory. I thank Team Philippines here in Australia, led by our good ambassador, for attending to the many aspects of our relations and ensuring support for our vibrant Filipino diaspora here in the land down under. Alam niyo po, ang katotohanan niyan, kapag kami nagbiyahe, at siyempre, kaunti lang naman ang oras namin dito, kaya ang schedule namin talagang punong-puno. Pero lahat kami, tignan mo yung ating mga sekretary, nakangiti na. Kanina hindi nakangiti yan dahil maraming iniisip. Pero pag lagi namin, we always look forward to this, tinatawag namin PhilCom or Filipino Community. Dahil, Pinoy, laging masaya. We always look forward to, you have not disappointed us. Thank you so much for a very, very warm welcome. The Filipino community's efforts here have significantly enhanced the Philippines' image in Australia. Your hard work, your talent, graciousness, your propensity to support those around you reflect the Filipino character. Lagi kong sinasabi, lahat ng pinupuntahan ko, ako'y nagpapasalamat sa mga Pinoy na nakatira sa iba't ibang bansa, sa inyo na nandito sa Australia. Dahil sumikat po ang Pilipinas dahil sa inyo. Sumikat ang Pilipinas dahil ang naging diaspora, tinatawag, yung pagbiyahe ng ating mga kababayan sa iba't ibang lugar, ay nakilala ang Pilipino, ang ugali ng Pilipino, ang kultura ng Pilipino. At kaya naman, napamahal ninyo ang inyong mga kaibigan na dito sa Australia. At napamahal na rin sila sa Pilipinas dahil diyan. Kaya't sinasabi nila, napakahalaga ng ating mga OFW. Dahil na marami silang nagpapadala sila ng tulong sa kanilang pamilya, nakakatulong sa kanilang mga community, at sa ekonomiya ng Pilipinas, napakalaking bahagi na ng mga remittances kung tawagin. Siyempre, importante yun. At alam natin yun. Ngunit, ito palagay ko yung nakikita. Lahat po ng makilala ko, Presidente, Prime Minister, Hari, Sultan, kahit na anong makilala ko, mahal na mahal ang Pilipino. Dahil lang Pilipino, sabi nila, ang Pilipino, hindi na nila trabaho, ginagawa pa rin nila. Wala kaming problema sa Pilipino dahil walang ginawa kundi magtrabaho at matulungin. Kahit hindi nila kilala, tinutulungan nila. Hindi lang yung kapwa Pilipino. At pagkapwa Pilipino naman talagang all out ang pagtulong. Kaya napakagandang reputasyon ng Pilipinas dahil sa inyo. Lahat po ng aming nagawa, lahat po ng aming ginagawa ngayon sa Australia,
Hindi po namin magagawa kung hindi ganyan ang pananaw ng mga Australiano sa Pilipino. Hindi po namin kayang gawin ang mga agreement, yung mga partnership, yung mga alliance. Kung hindi sila malakas ang kumpiyansa, madaling kausap, masarap kausap ang Pilipino. Dahil yung Pilipino, masipag, maasahan, mabait, at mapagmahal. At ang biro nga, sabi sa ibang lugar, hindi ko alam kung sa Australia, ang tawag na nga sa mga Pinoy, sabi, yan ang mga hari at reyna ng overtime. dahil pag kailangan na magawa, sige, volunteer ka agad yung Pinoy, di ba? Tinatanong ko naman sa inyo, bakit masyado kayong ganado mag-overtime? Anong gagawin namin? Uuwi kami, wala na, nag-iisa kami, manood ng television. Magtrabaho na lang kami. At yung ganon, mga katangian ng ugali ng Pilipino ay ang nagpasikat sa Pilipinas. Kaya kulang ang salita lamang na pasasalamat. Kaya in return for all you have given us, this government is committed to improving life and livelihood for every Filipino wherever they may be. The Philippine economy now is thriving, marked by good growth, optimistic forecasts, record highs in employment, tourism, manufacturing, and even if there are still challenges, it's made possible by threats such as climate change, new technological frontiers, yung mga social media, hindi na natin makita kung saan pumupunta, yung AI, hindi alam natin kung anong mangyayari. Tapos nagkakagera-gera pa sa geopolitical realities na nakikita natin, yung mga Ukraine, yung mga Israel. But still, I remain confident and optimistic in recognition of our friendship within ASEAN and partnership with like-minded countries such as Australia. We hope to continue to be an advocate of action founded on mutual trust, respect for sovereignty, and adherence to international law, including the UN Convention on the Law of the Sea. So, with the active participation of all sectors of society, including and especially overseas Filipino, we are on track to achieve our agenda for social and economic transformation. Ang salita po na ginagamit ko is transformation. Dahil alam niyo naman po, kagaya paulit-ulit kong sinasabi sa kanilang lahat na makausap ko, COVID changed everything. And that's why we have to change along with it. And that is why we have to transform. We have to transform our bureaucracy, we have to transform our government, we have to transform the way we do business, we have transformed the way we do business, the way we go to school, all of this, nagbago lahat. Kaya kailangan naman ay makapag-adjust tayo, and ang tanging solusyon diyan ay we have to transform not only the structures of government, not only the businesses, the business community, but also we have to have a change in ourselves. And what change do I talk of? Kaya napapag-usapan po yung bagong Pilipinas. Pag sinasabi po natin yung bagong Pilipinas, dahil dapat maalala ng Pilipino ang kanyang sariling halaga. Kung minsan kasi tayo, sinasabi natin, hindi, mas maganda, imported yan. Mas magaling yung mga, hindi na totoo yun. Matagal nang hindi totoo yun. Dapat kilalanin din natin, kinikilala natin ang galing ng mga iba, ang mga nasa ibang bansa. Ngunit mahalaga rin, kilalanin ninyo ang halaga at ang galing at ang sipag at ang husay ng Pilipino. Ipagmalaki natin. Kaya lagi natin po ipinagmamalaki, sinasabi natin, kahit saan mo ilagay ang Pilipino, kahit saan mo dalhin yan, ay magsusumikap yan at magiging successful yan. Kaya yan po ang kailangan pagbaguhin, ang binabago po natin sa bagong Pilipinas. And I continue to commend you for your contribution to the country that nurtured you
and provided the foundation for your success. Provide comfort and support for your fellow Filipinos, especially those aging in a foreign land. Embrace and celebrate your Filipino heritage. Pass on this love for the Philippines to your children, to your grandchildren, to all the generations that follow. Teach them what the Philippines is. And hopefully, Australia hindi naman masyadong malayo sa Pilipinas. Iuwi nyo muna sa Pilipinas para makita nila yung ibig ninyo sabihin. Siguro, hindi nila naaalala kung sino yung mga bayani ng Pilipinas. Hindi nila alam kung saan yung mga lugar na pinag-uusapan natin. At simpleng-simple lang, makikita nila kung gaano kaganda ang pinakamagandang bansa sa buong mundo, ang Pilipinas. Let us always remember the adage that is true, that home is where the heart is. So cherish your Filipino identity, because in that way you remain connected to us, to the Philippines, no matter where you are. So before I end, let me invite you again to visit the Philippines soon and see for yourself the new Filipinas, ang bagong Pilipinas. Yan po ang aming itinataguyod, yan po ang ating ipinaglalaban ngayon. And as our tourism slogan says, even in Australia, I hope that you love the Philippines. Si Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Narinig po ninyo si Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Sa iba pang mga balita, kinumpirma ng Naval Forces West ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang tangkang pagharang muli ng China Coast Guard sa resupply ship na ang Pilipinas. Ito'y sa nagpapatuloy na rotation and resupply mission ng AFP sa mga tropang nakahimpil sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal na bahagi ng pinagtatanunang West Philippine Sea. Sa ex-post ng Naval Forces West sa kanilang account na may pangalang BRP Sierra Madre, makikita ang ginagawang pagharang ng barko ng China Coast Guard sa isa sa mga resupply ship na Unaiza May. Subalit dahil sa ginawa nitong reverse maneuver, ay matagumpay na nalusutan ng Unaiza May ang barko ng China Coast Guard upang matiyak na mahahatid nito ang kinakailangang supply sa mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Ang Pilipinas Ngayon, kasama si Ven Blones. House Speaker Martin Romualdez inihayag na patuloy na igigiit ng Pilipinas ang territorial integrity nito sa Benham Rise. Ito ay matapos na makita ang presensya ng Chinese research vessel sa Philippine Rise o Benham Rise. Ang detalye ng balitang ito mula kay Kathleen Forbes. Mananatili ang paninindigan ng Pilipinas at pagtayo nito sa pagprotekta ng ating teritoryo at paggalang sa rule of law sa rehiyon. Ito ang tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez kasabay ng paghahayag ng pagkabahala sa presensya ng Chinese research vessel sa Philippine Rise o Benham Rise. Ayon sa House Leader, hindi papayag ang pamahalaan sa anumang hindi otorisadong aktibidad ng dayuhang sasakyan sa loob ng ating exclusive economic zones. Sabi ng Speaker, ang Philippine Rise ay isang mahalagang bahagi ng ating teritoryo at ang panghihimasok ng foreign vessel dito ay banta sa ating soberanya. Tinukoy pa nito na sagana sa marine biodiversity ang Benham Rise at may malaking potensyal para sa scientific research maliban pa sa ambag sa ekonomiya. Kaya naman mahalaga na ito ay protektahan para sa benepisyo ng mga Pilipino. Muli rin nanawagan si Romualdez sa lahat ng bansa na tumalima sa international laws at protocols. Ito si Kathleen Forbes para sa Radyo Pilipinas.
Inaatasan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang City Prosecutor ng Davao na isampa na sa korte ang mga kasong kriminal laban kay Pastor Apollo Kibuloy at 5 iba pa. Kabilang sa mga kasong ipinasasampa laban kay Kibuloy ay child abuse, sexual abuse of a minor at qualified human trafficking alinsunod sa Republic Act 7610. Sinabi ni Remulla na hindi napahalagahan ng piskalya ng Davao City ang mga impormasyon at totoong pangyayari na inilahad ng noon ay 17 taong gulang na complainant. Aminado ang kalihim na napakahirap idemanda ang isang tao na katulad ni Kibuloy na malapit rin niyang kaibigan, ngunit kailangan anyang umusad ang hustisya. Ipinaliwanag ng kalihim na kailangang matapos na ang mga kaso laban sa grupo ni Kibuloy bago dumating ang extradition treaty na ikinakasa ng Estados Unidos. Itinanggi rin niyang estratehiya ito ng Pilipinas para pigilan ang anumang extradition na posibleng hingin ng Amerika. Ang mga kaso na isasampa ng DOJ laban sa religious leader ay pawang mga non-bailable offense. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas ngayon. Yan po ang ilan sa mga pangunahing balita mula dito sa ating bansa. Samantala, antabayanan naman po ang mga balita mula sa iba't ibang rehiyon at lalawigan dito sa Pilipinas para sa ating regional news. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Dumako na tayo sa ating regional news. Unahin natin ang mga balita mula sa rehiyon ng Luzon. Mula sa Agoo, mga motorcycle enthusiast nakibahagi sa La Union Loop version 2.0 para isulong ang turismo sa lalawigan. Ang detalye ng balitang ito mula kay Albert Kawile. Nakipaset tagiti managayat ti motor agpada alalaki ken babay baya ti La Union Loop version 2.0 idi Sabado Marso 2. Paset daytoy ti panakarambak ti Mayka sang agasot 74 nga anibersaryo ti panakaipasdak ti probinsya ti La Union muno ti Ayat Fest 2024. Rinikos ti agarup innam agasot a motorcycle riders ti entero probinsya. Babayan iti 2 agasot 30 kilometro a fun and eco ride tapno bista nagiti na dumaduma a tourist destination iti probinsya. Maysa ka dagiti special guest ni Senador JV Ejercito nga advocate ti motor tourism kastamad dagiti lokal nga influencer ti social media ken personalidad ti telebisyon kas kada Clea Pineda, Catrice Querolf, Bernadette Reyes ken Navjot Singh muno ni Mr. Nobody Duty. Inyuswat ti gobyerno provincial ti La Union iti panikitinulong ti Philippine Motorcycle Tourism ken La Union Vibrant Riders Federation. Tinadakamat nga aktibidad tapno may pangato ti panakamo iti aglawlaw bayat amay tandudo ti kinapintas ti La Union. Panggapay daytoy nga itampok dagiti akam ken gapuanan dagiti babay iti panang sigurado iti panakasustener ti aglawlaw. Nakompleto dagiti nakipaset ti eco challenges kadagiti na dumadumang estasyon anay kabil iti 5 tourist attractions ditoy probinsya. Manipod RP Ago Albert Kawile para ti Radyo Pilipinas World Marang Service. puson nga nagdumara. Mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Albert. Yan ang ulat mula sa Agoo at kabuuan na ulat mula sa rehiyon ng Luzon. Samantala, dumako naman tayo sa rehiyon ng Kabisayaan mula sa Borongan. Coastal Cleanup Drive, matagumpay na isinagawa ng PNP sa Giwan Eastern Samar. Ang detalye ng balita ito mula kay Dayan Camplon. Malang puson nga nagdumarahin coastal cleanup drive activity ang mga personal ni Giwan Municipal Police Station habaybayan na sulangan ni Giwan Eastern Samar. Nasabing aktibidad in pinangunahan ni Giwan Municipal Police Station Officer in Charge, Police Lieutenant Colonel Dexter Idilio. Kabakyangan mga opisyalis sa nasabing barangay, mga health workers, barangay tanod, 4-piece beneficiaries, kabataan kontra droga, terorismo or kikidat, ngan pirang faith-based volunteers. Panuyan ng aktibidad
komunidad nga tagan hindeon. Ito na importansya na pag-ataman hiton aton kalibungan. Ngan mapahitaas pa ito na hibabruan han katawhan kasumpay hito na clean and green environment. Sugad man pamaagi gihapon ini hapag-iba na hiton diri maupay nga epekto han climate change para makabuot ang hingyap para han makabag-o nga Pilipinas. Tikang didiha syudadhan Borongan, Dayan Kamplon para Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Dayan. Yan ang ulat mula sa Borongan. Samantala, dumako naman tayo sa Sogod. Higit 20 na magkasintahan ikinasal sa civil mass wedding sa Southern Leyte. Ang detalye ng balitang ito mula kay Ria Mikate. Dungan nga gikasal ang 23 kaparisan sa lungsod sa St. Bernard, Southern Leyte niadtong Lunes, Marso 4. Mismong si Mayor Edito Mulig kinsang nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan ang ipahigayon sa civil mass wedding nga gisaksihan sa mga pamilya ug higala sa magikasal, opisyales ug mga empleyado sa lokal nga panggamhanan. Ang maong kalihukan libreng gitanyag sa LGU St. Bernard gikan sa paghikay sa mga kinahanglang rekisitos hangtod sa reception sa mga naghigugmaay nga naninguha nga imong opisyal ang ilang relasyon isip magtiayon sa mata sa balaod sa komunidad. Atol sa mga kalihukan gipahinumduman ang mga magtiayon nga ipatigbabaw kanunay ang gugma ug pagsabot sa usa't usa aron mulungtad ang relasyon. Gikan sa Radyo Pilipinas, sugod kini sa Ria Mikati alang sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat kay Ria mula dyan sa Sogod at yan po ang kabuuan na ulat mula sa rehiyon ng Kabisayaan. Samantala, dumako naman tayo sa rehiyon ng Mindanao. Mula sa Cagayan de Oro, DILG Memorandum Circular Number 2024-003 nakatakdang suportahan ang Department of Agriculture sa Northern Mindanao Region. Ang detalye ng balitang ito mula kay Teza Aureliana. Ubos sa Department of Interior and Local Government o DILG Memorandum Circular Number 2024-003 gitakdang suportahan sa Department of Agriculture sa Northern Mindanao ang rollout sa kadiwa ng Pangulo o KNP sa tibok probinsya sa Bukidnon. Atol sa Bukidnon Provincial Price Coordinating Council First Quarter Meeting bag-oy pa lamang, girepresentar sa DILG ang mga importanteng punto sa MC number 2024-003 nga pasiugda sa mga taha sa matag ahensya sa gobyerno. PA10 Regional Executive Director Carlene Siculiado miingon nga ang KNP nagtumong sa pagdasig sa paggasto sa mga konsumidor o paglukso sa lokal nga ekonomiya pinaagi sa pagsuporta sa mga local farmers, pagbaligya sa agri-products, paghatag og mga oportunidad sa merkado ug pagsiguro nga andam ug makatarunganon nga presyo alang sa katawhan. Ang DA Norman mipasalig sa pagsuporta sa lakang sa Bukidnon Provincial Government na ilusad ang KNP sa tibuok probinsya. Isip KNP lead, ang DA gitahasan sa pagsiguro sa igong supply sa mga produkto sa agri-fishery. Gitahasan usab ang DA sa pagtaho sa gidaghanon sa mga namaligya sa ilang kinitaan sa matag KNP nga misalmot. Pinaagi sa Agribusiness and Marketing Assistant Division. Gikan dinhi sa Radyo Pilipinas Cagayan de Oro, kini si Tessa Aureliana para sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Teza. Yan ang ulat mula sa Cagayan de Oro. Samantala, dumako naman tayo sa Zamboanga. Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. planong gawing Food and Fisheries Production Center ang Basilan. Agri-fishery na potensyal ng probinsya pagtitibayin. Ang detalye ng balitang ito mula kay Justine Bulanon. Naplan niya si Presidente Ferdinand Marcos Jr. as a Food and Fisheries Production Center El Basilan, inafrozako na potensyal ng agri-fishery na mensyon na probinsya, basa naman sa Hayadali Elena Peace Offering Ceremony na kasanyangan monument para kay mahatalang resentamiente.
Según pa kun presidente, por eso necesita ayuda con el Basilan para puede abrir el magkapotensyal na agri-fishery kay grande ayuda este para na food security del nasyon. Asegura también el soporta del gobyerno na mensyon na probinsya para na makaplano ko sa el gobyerno lokal para na progreso del Basilan. Según kun Presidente Marcos Jr., takot nila lang siyempre el asosasyon del gobyerno, magagobyerno lokal y autonomous government para asigura el continuando progreso na Basilan y otros pa mga lugar antes talima areas of conflict na nasyon. Desde la ciudad de Zamboanga, esta si Justin Bulanon para na Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Justine. Yan ang ulat mula Zamboanga. Samantala, dumako naman tayo sa Iligan. Humigit kumulang 7,000 senior citizens sa lungsod ng Iligan nakatanggap ng national pension mula sa DSWD. Ang detalye ng balitang ito mula kay Alwidad Bashir. Muabot sa 9,000 ka senior citizens sa Iligan City ang nakadawat sa ilang national pension gikan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD karong bago lang nga nilabay na adlaw. Matag usa kanila nakadawat sa 6,000 ka pesos nga gitagana alang sa tanang benepisyaryo sa maong programa. Gipangunahan sa DSWD Region 10 ang pag-apod-apod sa pension sa mga senior citizens uban sa ilang opisyal nga representante nga si Miss Via Nicole Mendoza, ang city government sa Iligan ubos sa pagpapangulo sa ilang maayong mayor nga si Mayor Frederick W. Siao. Mapasalamaton si Mayor Siao sa hinanali og organisado nga pag-apod-apod og pagbayad sa pension sa mga senior citizens sa nagkadaiyang komunidad sa Dakbayan. Diin mismo ang grupo sa DSWD Region 10 ang miadto sa mga lugar sa mga benepisyaryo. Dugang sa mayor nga ang mga programa sama sa national pension alang sa mga tigulang nga residente sa Dakbayan usa kada kong testamento o lakang nga nagpakita sa padayong nga pagtahod bili og pagkatiman nga gihatag sa matag tigulang nga lumulumpyo sa Iligan. Mula sa RP Iligan, Alwidad Bashir para sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Alwidad. Yan ang ulat mula sa Iligan at kabuuan na ulat mula sa rehiyon ng Mindanao. Narinig po ninyo ating regional news para sa araw na ito. Samantala, antabayan na naman po ang ating mga segmentong business, sports at showbiz. Dumako na tayo sa ating mga segmento. Unahin natin ang ating business news. Narito si Stephanie Vicente. Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Magandang araw, narito tayong muli para sa segmentong Balitang Negosyo at Kalakalan. Papalo sa 1.53 bilyong dolyar ang mga investment na napirmahan ng Pilipinas at Australia sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Melbourne. Sa talumpati ni Trade Secretary Alfredo Pascual sa Philippine Business Forum sa Melbourne, inaasahan nito na ang mga naturang investment ay magpapalago sa ekonomiya hindi lamang ng Pilipinas kung hindi maging ang sa Australia. Patunay din aniya ang naturang mga kasunduan ng commitment ng bansa sa isang magandang partnership sa iba't ibang sektor gaya ng renewable energy, waste-to-energy technology, organic recycling technology, countryside housing initiatives, pagtatayo ng mga data center, manufacturing of health technology solutions, at digital health services. Pinasalamatan din ng kalihim ang mga investor at sinabing panatilihin ang pagkakaisa at pagtutulungan para sa pagkakaroon ng oportunidad. Umaasa din si Pascual ng matagumpay na implementasyon ng mga nasabing proyekto kasabay ng pagtaguyod sa bagong Pilipinas. Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Sa iba pang mga balita, hindi pa malinaw ang pag-amyenda sa Executive Order No. 12 na tutugon sa hindi pagsasama sa two-wheel electric vehicles sa pagkakaloob ng tax incentives sa electric vehicles. Hindi pa rin naglalabas ng mga detalye ang National Economic and Development Authority o NEDA kung nagsimula na ang review process matapos ang palugit na 1 taon noong Pebrero 21 para sa pagrebisa ng naturang executive order. Sa isang text message, sinabi ni Mobility Advocate at Electric Kick Scooter o EKS Philippines co-founder at chairperson Tim Vargas na nagsumite sila ng mga suhestyon sa NEDA hinggil sa EO12 subalit hanggang sa kasalukuyan ay wala pa silang natatanggap na sagot. Samantala, sinabi ni Electric Vehicle Association of the Philippines o EVAP President Edmund Araga na hindi pa sila naiimbitahan ng NEDA na maging bahagi ng pagre-review. Ang EO12 na nagkakaloob ng tax breaks sa ilang uri ng EVs ay nakatakda na para sa mandatory review at sa posibleng rebisyon mula sa rekomendasyon ng NEDA 1 taon makaraang magkabisa ito noong Pebrero 20 ng taong 2023. Ang EO12 ay nagkakaloob ng tax breaks sa ilang uri ng EVs at mga parts at components nito hindi kasama ang e-motorcycles na pinapatawan pa rin ng 30% taripa. Ang executive order ay umani ng batikos mula sa iba't ibang stakeholders dahil hindi umano makatarungan na hindi isama ang e-motorcycle sa tax breaks. Ayon sa Department of Trade and Industry o DTI, ang findings at recommendations ng NEDA hinggil sa EO12 ay isusumite sa Office of the President. Ang iba't ibang stakeholders ng EV industry sa Pilipinas ay nanawagan sa NEDA na isama sa bibigyan ng tax breaks ang e-motorcycles kapag isinagawa ng ahensya ang mandatory review nito. Binigyang diin nila ang mga benepisyo na maidudulot nito upang tugunan ang problema ng bansa sa carbon emissions at matulungan ang karamihan sa mga motorista at motorcycle riders sa kanilang paglipat sa green transportation. Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon. At sa pagtatapos ng ating segmento, pinapurihan ni House Ways and Means Chairperson Joey Salceda ang Bureau of Customs sa ilalim ng pamumuno ni Commissioner Bienvenido Rubio sa pagkakasabat ng nasa 3.72 bilyong pisong halaga ng smuggled electronic cigarettes sa magkahiwalay na raid sa Malabon at Parañaque kamakailan. Pagbabahagi pa ni Salceda na sa operasyong ito ng BOC kasama sa nasabat ang mga produkto ng Flava na siyang sentro ng investigasyon ng kanyang komite. Partikular dito ang warehouse sa San Dionisio, Parañaque City na may 1.5 milyong piraso ng Flava e-cigarettes at tinatayang nagkakahalaga ng 1.53 bilyong piso. Matatandaan na natapos na ng komite ang investigasyon nito kaugnay sa Flava Corporation at naisumite na rin ang draft committee report. Kabilang sa rekomendasyon ay ang pagpapasara sa kumpanya at dagdag pang investigasyon sa posibleng money laundering at iba pang smuggling. Nagbabala rin si Salceda sa mga online selling platform na posibleng makasuhan din sila ng smuggling sa patuloy na pagbebenta ng Flava at smuggled items. Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon. At dito na natatapos ang ating segmentong Balitang Negosyo at Kalakalan. Para sa Radyo Pilipinas World Service, ito si Steph Vicente. Muli, magandang araw. Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Steph. Yan ang ating balitang negosyo. Samantala, para sa ating balitang pampalakasan, narito naman si Leo Magpayo. Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Magandang araw. Narito na po ang sports balita.
Tumaas ng isang pwesto ang ranking ng Gilas Pilipinas sa pinakahuling FIBA Men's World Ranking pagkatapos ang kanilang dalawang panalo sa 2025 Asia Cup qualifiers. Ang Filipino Cagers at Korea, ang tanging dalawang bansa sa Asia ang tumaas ang ranking, kung saan ang Pilipinas ay nasa ika-37 pwesto na sa buong mundo, habang ang Korea ay nasa ika-50 pwesto. Ayon kay head coach Tim Cohn, maliit na hakbang lamang ang panalo nila sa Hong Kong at Chinese Taipei, at ang gusto ng Barangay Ginebra Mentor ay gumawa ng malakas na ingay sa Olympic qualifying tournament itong darating na Hulyo. Susunod na mga kalaban ng Gilas ay ang Latvia at Georgia na nasa ika-6 at ika-20 pwesto sa rankings ayon sa pagkakasunod. Ibinahagi ni Cohn na bilang paghahanda sa Hulyo, magkakaroon sila ng friendly match sa ilang mga koponan mula sa Europa. Sinabi ni Cohn na may imbitasyon silang makalaban ang Lithuania, Slovenia at Czech Republic, subalit sa ngayon ay pinagtutuunan ng pansin ng kanyang mga bataan ang kani-kanilang koponan at liga. Inaasahan na magsasama-sama muli ang mga miyembro ng Gilas sa huling bahagi ng Hunyo para sa kanilang paghahanda sa Olympic qualifiers. Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Hindi na ipagpatuloy ni Pinoy pole vaulter AJ Obiana ang kanyang momentum mula sa 2 gintong medalyang pagtatapos kamakailan, kung saan hindi siya nakatapak ng entablado sa 2024 World Athletics Indoor Championships na ginanap sa Glasgow, Scotland. Nagtapos lamang ang 28 anyos na si Obiana sa ika-9 na pwesto mula sa 11 kalahok, kung saan nalundag lamang niya ang 5.65 meters. Kinailangan ni Obiana ng 2 pagtatangka para malagpasan ang 5.65 meters bago niya hindi nalagpasan ang 5.85 meters at 5.9 meters. Kakagaling lamang ng world number 2 pole vaulter sa 2 matagumpay na kampanya sa pagkatapos kunin ang gintong medalya sa Memorial Joseph Gasparak Tournament sa Croatia at ang ISTAF Indoor Tournament sa Berlin, kung saan nakapagtala siya ng panibagong national at Asian record sa indoor pole vault event. Samantala, ang world number 1 na si Armand Duplantis ng Sweden ang umangkin ng gintong medalya pagkatapos malundag ang 6.05 meters. Sinubukan niyang basagin ang kanyang sariling record na 6.23 meters, subalit hindi niya nalagpasan ang 6.24 meter mark. Nagtapos naman sa ikalawang pwesto si American Sam Kendricks sa nalundag nitong 5.9 meters, habang nakuha ni Emmanuel Caralis ng Greece ang bronze medal sa nalundag nitong 5.85 meters. Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Nagpakita kaagad ng galing sina Tokyo Olympic silver medalist Nesty Petesio at 2-time Southeast Asian Games gold medal winner Rohen Ladon sa pagsisimula ng kanilang kampanya para makapasok sa Paris Olympics sa World Qualifications Tournament sa Busto Arsizio, Italy. Mabilis na dinispatcha ni Petesio si Andela Brankovic ng Serbia sa Women's 75 kg division para umabante sa second round ng kompetisyon. Susunod na mga kalaban ng katutubong Davao del Sur ay ang kapwa Tokyo Olympian na si Maria Claudia Nechita ng Romania. Nanalo din sila doon kay Emilio Serra Federico ng Italy sa score na 4-1 sa kanilang bakbakan sa men's 51 kg category, at haharapin si 2022 Mediterranean Games silver medalist Said Mortahi ng Morocco sa susunod na round. Samantala, bigo si Raiza Paswit
na makapasok sa second round ng women's 60 kilograms matapos ang 0-5 pagkatalo kay Venezuelan fighter Crisandi Rios. Si Tokyo Olympics bronze medalist Yumir Felix Marshall pa lamang ang nakakuha ng tiket sa Olympics sa hanay ng mga Pinoy boxers. Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. At yan ang pinakahuling balita sa larangan ng palakasan. Para sa Radyo Pilipinas World Service, ito po si Leo Magpayo. Magandang araw. Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Salamat Leo, yan ang ating balitang pampalakasan. Samantala, para sa mga nag-aabang ng mga chismis mula sa mundo ng showbiz, para sa ating showbiz balita, narito si Mama JT. Ang latest, ang hottest sa showbiz and entertainment. Heto na sa Ang Pilipinas Ngayon. Halo, magandang araw sa ating mga chismoso at chismosang nag-aabang ng ating balitang artista. Nandito na si Mama JT para magatid ng mga trending na balita sa mundo ng showbiz. Ito na ang ratsyada ng mga chika and nagbigay na ng pahayag ang pamilya Eigenman sa tunay na dahilan ng pagpanaw ni Jacqueline Jose. And sa kabila ng pahayag ng PPL Entertainment na nagkukumpirma sa pagkamatay ng batikang aktres, nagpa-unlock nga ng press con ang pamilyang Eigenman na pinangunahan ng anak niyang si Andy at kasama nitong si Gabby. At dito nagbigay ng pahayag si Andy sa media upang matuldukan na ang mga espekulasyon tungkol sa pagkamatay ng kanyang inang si Jacqueline Jose. And ayon kay Andy, myocardial infarction o heart attack ang sanhi ng pagkamatay nito. And noong Marso 2 pa pumanaw ang aktres sa edad na 60 ayon sa aktres. At matatandaan na noong linggo ng gabi, Marso 3 nang unang lumabas ang balita ng pagpanaw ng aktres matapos matagpuan nitong wala ng buhay sa kanyang tahanan sa Loyola Grand Villa sa Marikina City. Samantala, inihayag ng pamilya ng batikang aktres na walang foul play sa nangyaring pagkamatay nito sa loob ng kanyang bahay. At humiling din si Andy ng oras upang hayaan silang magluksa at panalangin syempre para sa kaluluwa ng aktres at higit sa lahat, sana ay matigil na ang mga haka-haka kung ano ang tunay na ikinamatay ng kanyang ina. At samantala patuloy naman ang pagbuhos ng pakikiramay ng mga celebrities sa social media sa biglaang pagpanaw ng premyadong aktres na si Jacqueline Jose o Mary Jane Gok sa tunay na buhay. And kabilang dyan ang ilang mga bigating celebrities na nagbahagi ng kanilang tribute at pagluluksa. Kabilang dyan sina Dimples Romana at si Gardo Versosa. Kabilang din sa mga nagbigay pugay sa namayapang aktres ay sina Ice Sigera, Gladys Reyes at si Raver Cruz. At syempre kasama din sa mga nakisimpatya o nagpaabot ng kanilang pakikiramay sa pamilya Eigenman na sina Kylie Padilla at syempre si Katrina Halili na syempre alam naman natin na duman ito sa pagsubok din kung saan namatay ang kanyang boyfriend na si Jeremy Giab. At gayon din ang celebrity vlogger na si OG Diaz kung saan nag-post ito sa kanyang Facebook page ng tribute post na nagpapahayag ng paghanga kay Jacqueline bilang isang mapagmahal na ina. At wala na tayong oras para sa ating balitang artista. Maraming salamat mga kachismis sa pakikinig sa aking mga chika for today. Ako po si Mama JT para sa Radyo Pilipinas World Service. Ang latest, ang hottest sa showbiz and entertainment. Heto na sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Mama JT. Yan ang ating balitang showbiz.
Narinig po ninyo ang kabuuan ng ating programang Ang Pilipinas Ngayon. Magpapasalamat muna tayo sa mga nakasama natin sa ating programa ngayong araw na ito. Sa ating technical side, kina Milo Janela, Susan Aizon at Anthony Pimentel. Maraming salamat sa ating mga executive producer, kina Jerome Toledo at Stephanie Vicente. Sa mga nakasama natin sa ating mga segmento para sa ating balitang negosyo o sa ating balitang pampalakasan, kay Leo Magpayo, sa ating mga kasama mula sa iba't ibang rehiyon at lalawigan dito sa Pilipinas para sa ating regional news at sa ating station manager na si Mr. Ray Sampang. Hanggang sa susunod na edisyon na ating programang Ang Pilipinas Ngayon, ako po muli si Ven Blones. Maraming salamat po at mabuhay po tayo mga Pilipino. At yan ang Pilipinas Ngayon. Muling samahan si Ven Blones sa parehong oras at alamin ang pinakahuling mga kaganapan at balita saan man kayo naroon. Ang Pilipinas Ngayon! Ang tanging may pamaman ako'y edukasyong Pilipino. Tinuturong galing at talino para maabot ang pangarap mo. Ang tanging handog ko sa'yo'y edukasyong Pilipino. Diskarteng mula sa puso, mamamangha ang mundo. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Kabataang Pilipino, Muslim o Kristiyano, lahat ng paniniwala, lahat ng katutubo, may kapansanan, iba man kasarian. Ang ating pag-aaral ay ating karapatan. Ang ating pag-aaral, pang-ahon sa kahirapan. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Ang tanging alay ko sa'yo'y edukasyong Pilipino. Matapat ng pamamaraan, maunlad na kinabukasan.